Hi guys, it's me once again. So this is Dian Carlos. So this time it's another topic to discuss. So ang nangyayari ngayon, may nagpadala sa atin ng video. So yung video na ito, ang gusto naman niya itanong is about love pa rin. Gusto talagang love ngayon, dahil February, ano? Love month. Ayun, so pag-usapan natin ngayon ang isang sender natin or isa nating um, send, sender natin. So, ang pangalan niya is si Polaris. Ayun, mag Polaris na pala. Curious ako. What is Polaris all about? Well, anyway, so ang tanong niya is, ito guys, panoorin niyo. Yon Carlos pasabta ko nganong 2019 na lang in taon wa gyapon ko iya. Ayan, so, ayun, simple lang siya, pero, naku ha, nakapagtataka, wala pa siyang boyfriend. Pero, hindi naman siguro siya naghahanap. Ayun. So, actually, nakausap kami. Actually, hindi siya naghahanap. Ang sa kanya lang is, nagtataka lang siya ba't wala pang boyfriend. At siguro naman may mga nangliligaw sa kanya or may nangliligaw sa iyo. Well, anyways, ang masasabi ko lang siguro doon sa punto na kung bakit 2018, natapos na lang yung 2018 at ngayon 2019 na wala ka pa rin boyfriend. Ayun, hayaan mo na, huwag ka nang excited, girl. I mean, hayaan mo ang panahon ang magbibigay sa'yo kung sino at kailan. Pray ka lang. At saka at the same time, i-enjoy mo lang yung pagka-single mo. I mean, alam ko na sabi mo nga, when nagkausap tayo, na hindi ka naman frustrated talaga. Nagtataka ka lang. So, I know. So, i-enjoy mo lang, as I said. Gawin mo ang mga bagay na gusto mong gawin na walang taong magpipigil at magpipilit at walang taong haharang. Walang taong dapat ano ba to, ibig sabihin natin yung tipong you say you have to ask permission ba, kumbaga. So, at least being single is sa ngayon is kailangan worth siya, kumbaga. So, i-enjoy mo lang. Ayun. So, hindi wala akong paisip na ano dun eh. Kasi maganda ka naman. So, ayun. Nasa iyo na yun. Pero kung tatingin mo talaga, di ba? O talagang siguro baka masyado pa lang private. So, masyado pa lang secretive din, kumbaga. Or baka isolated ka lang, so kaya wala. Pero kung sakali man, grab the opportunity habang single pa. Enjoy, magpakayaman, magpakaganda pa. Alam ko maganda ka na. So, you have a smooth skin, as I can see. So, ayun. So, once again, hayaan mo darating din yan. Huwag mong hanapin, huwag mong i-expect dahil kusang darating din yan. Once pag darating na yan, mararamdaman mo na at makikita mo na ganito pala. At kung sakaling nandun ka na sa punto na mayroon ka na boyfriend, ingat-ingat din. Huwag masyadong mag-expect or huwag masyadong excited kasi hindi mo pa alam or hindi natin alam kung ano ba ang buhay na mayroong boyfriend o ano ba talaga ang sitwasyon nyo rin kung sakasakali man. Ano? So, huwag ka masyadong magpaka-excited once darating na yun. Take it lang na parang tanggapin mo lang siya na parang normal lang na parang tipo may additional person lang in your life. Para hindi ka masyadong masaktan kung sakali man. I'm not praying. I mean, I'm just giving you the advice of the natural, kumbaga, the reality of having a relationship. Kasi once na pumasok ka na doon, maraming mga struggle na doon, marami din mga pagsubok na dadaanan, or marami kang mga ma-experience na hindi mo nakakala na experience mo. Di ba? So, mayroon din mga pagsubok na akala mo na kailangan matapos na siya. So, again, tanggapin mo ng mahinahon, hindi dahil sa matagal ka walang boyfriend or dahil sa wakas nagka-boyfriend ka na. Ayun. So, maraming salamat and then kita-kits sa susunod na video. And maraming salamat kay Polaris na nagpadala ng video na ito. And I hope nakakuha kayo or nakapunta kayo ng mga good information para at magamit ninyo in the future. For those who are single, so don't be excited and huwag niyong hanapin rather at huwag niyong hintayin. Darating at kusang darating yun. At I assure you, mamahalin at magmamahal kayo. Salamat and huwag kalimutan mag-subscribe at the same time also share, comment, like, and okay, so maraming salamat. Once again, this is Carlos and
Kita-kits sa susunod na episode. Bye-bye for now. Take it slow, but it's not typical.